morning guys, good mornings. Panibagong araw, panibagong vlogs. So dati guys, sa gabi tayo nagbablog. So ngayon, umaga naman tayo magbablog. So kaya tingnan natin guys yung kung mayroon maganda ba sa umaga o puro traffic ang abutan natin. Okay guys, tingnan natin kung ano makikita natin na magaganda dito ngayon. So dito tayo guys sa Libis. Pipila tayo rito. So ayan, may pilahan kami rito guys. Ayan pila tayo. Kalalabas ko lang guys, sumakit ang tiyan ko. Alright, pila muna. Yes. Ayan. Puro kondo dito guys. Ayan. Pilahan ako. Tambay tayo dito guys. Kita kaya? Alright guys, nakapaghatid tayo dito sa Cambridge, Kenta. So napakalaking kondo nito guys, Cambridge. Dati guys, nung Undoy, inaabot itong Cambridge na ito inaabot ito. Kasi malapit lang ito guys sa floodway, itong lugar na ito. So nung tumaas ang ilog, inabot ito, mataas dito guys. Kaya walang ligtas itong Cambridge na ito. Pero napakalaking mga kondo nito guys.
Dito tayo guys sa BGC. Tingnan nyo ang BGC sa umaga. Walang kabuhay-buhay. Pero sa gabi guys, makikita mo napakaganda. Diba? Ito guys, hindi ko alam kung anong purpose niyan eh. Hindi ko alam kung ano ibig sabihin niyan eh. Parang naglalambat siya ng siyempre pag naglagay sila dyan guys, may ibig sabihin yan. Ano, parang bangka, tapos may lambat. Hindi natin alam kung ano ang ibig sabihin yan. So guys, ano kaya purpose nito? Ano kaya ibig sabihin niya? Hindi ko alam. So guys, ipapakita ko sa inyo yung building kung saan nag-away si Joey Marquez at saka si Chris Aquino, kung saan hinawakan ni Chris yung ari. Guys, papakita ko sa inyo yung building kung saan nag-away si Joey Marquez at saka Chris Aquino. Ayan guys, so ayan. Yan sila nag-away ni Joey Marquez pala. Yan. Yan yung building na yan. Isinsa. Yan, dyan sila nag-away, guys. Saka dito guys, diyan guys, nandito yung pakita ko sa inyo guys yung wala, sarado guys eh. Andyan yung US Cemetery, diyan sa lugar na yan. Dito guys, Philippine Army. Yan, may pumapara din. Mabuti ka mo, hindi ganyan jacket din sinuot ko. Paano naulan sa amin? Ganyan sana jacket suot. Saan kaya? Campo Aguinaldo. Campo Aguinaldo. Sana magkapit tayo. Ako, mama, tigilan. Parang anak ko. Mama, tigilan mo na ako. Kasi yung aking ano. Saan kayo nadaan? C5? O EDSA? Kaya po, sa PDC. Kaya ayoko mag-ano dyan. Ayoko tagal dyan sa... Guys, dito tayo sa landmark, nakapila. Pila tayo guys. Pila, landmark sa Quezon City. Pag hindi tayo nagpila guys, lugay tayo sa gasolina. Kaya pag nakakita kami ng pilahan, pumipila kami para sure na magkakapasahero kami. Kaya dito kahit mahaba, pumipila kami. Ganyan.
SM North. Dito nakapila tayo guys. Pila ulit tayo. Pila lang. Pila. So lahat na mall napilahan ko na. So kailangan gawin natin pila. Pero palagay ko sa December 15 wala nang pila. Paspasan na yan guys. Yan, haba ng pila niyan guys, oh. Nakakapagod guys. From traffic. Siguro tumatanda na rin. So alright guys, nandito tayo sa Robinson. Nakapila na naman tayo. Kanina sa SM, ngayon sa Robinson naman. So ayan, pila na naman guys. So Robinson yan. Robinson Magnolia. Ayan. Ayan, puro pila na lang. Nasa Robinson tayo guys. Robinson Magnolia. Nasa Robinson Magnolia tayo. Robinson. Robinson Magnolia. Pila na naman. Tayong ginawa. Pila lang, ganun. Pila. Alright. Pila ulit. Robinson. Dito na lang ang vlog ko. Thank you very much. Dito ko natapusin ang vlog ko dito sa Robinson Magnolia. Right.